na nalaktawan. Luto mo daro yan. May hunong-hunong ay. Likod na pa. Kaya na, papatay na Kuna na kasagyan ra ko. Apok pagan dito. Mura na one. Bang, mo ito ba? Wa. Internet ko. Wala ito. Alaw na ako na tog. Ano yun, yung papag nga. Wala ka nakamatawag ko. Ano sa man? Alas 4. Ito, ang ganun mo ron. Wa. Ati, ay. Laktaw.
One eternity later. Ay, siya kayong magdakak kami. Mo lapis-lapis siya. Nanay mo. Oh, sige, ana. Oh. Ano ko yung kan? Dari magasgas niya. Atong lapis, magasgas ang cellphone. Ito. Naman sila kan? Naman sila touch nga pang cellphone ra jud. Itlog na maarat. Ang maalat niya. Parang kulkulor ah. Itlog. Oh. Pero maalat. Ano ah. Ay nakaya. Ang yung bugok. Tikinig-tinog. Parang malamang alat gud. Labi na ko na ning suka. Unsa ay mga ugang itlog na maalat. Yung kura. Parang parat. Lagi parat na yun na. Parang parat na. Unsa na yung maalat. Parat. Kuan lang may napag